Welcome to my channel. This is Darwin. My player. Honor to welcome. Ito po yung mga player ko ba? Malinghod kayo. Mga episode. Honor to welcome. Welcome to my channel. This is Vlogger. Walang internet kasi guys. Naglalay ako ng photo kasi walang internet. Nakakabira lang ako magla-live na walang pa ng internet. Ayaw talaga sa mukha ko. Dito pa ako yung paninda ko guys. Tinan mo yung refrigerator ko. Anong laman. Iba na yung laman. Iba na yung laman ng ref ko. Yung refrigerator namin, yung laman niya puro chicheria na hindi na sumuli. Iba na. Ito po yung maliit kong tindahan. Dito kami kumukuha ng aming bigas. Diba? Okay lang. Diba nga si Jangot? Nakuha sa aming player. Jangot. Masama yung anak ko. Lumayas na yung anak ko. Ayaw sa camera. Sundan natin. Sundan natin na sa tao. Ayan guys. Yung anak ko guys. Nawala. Bibira lang ako mag-away. Nawalan pa ng internet. Ano ba yan? Nag-vlog na lang ako dito. Kupang mga tayo guys. Kasi takot ako sa kulog. May kulog. Lakas ng kulog. Walang internet. Mainit pa. Dito tayo guys. Kung mayroong bumibili sa paninda ko. Ano yan? Magkano yan? Pindutin mo! Tindero ko. Yung magkano to, Jun? Yung hindi pa meron na. Upo muna tayo guys. Kanto mo na counter. Yung babae. Kanto mo tayo counter. Tingin nga dito. Kukulo ng mga bata eh. Parang may pandutin na ako. Ano eh? Gani. May plastic ka parang ang problema eh. Ano yan? Baral! Ala, nag-PS! Ah. 25 years. GPS Ano to? Cornflakes. Sali ako. Yung AC ba? Ito. Sorry. Ano ba yan? Bubuhat ko ng COVID. Akala ko tao, tatos. Ano ba internet? Asa na kayo internet? Punta tayo dun sa kabila. O, saan kami, Meng? Bakit ka tumatakbo? Ha? Upo muna tayo kaya walang internet. Hello guys, kumusta sa akong mga pamilya dyan sa Cebu, kumusta na kayo? Miss ko na kayo dyan. Pag wala pa lang sana tong COVID, nakauwi na ako dyan. Kaso lang, takot kasi ako pag umuwi tapos isa-swab test ka eh. Halimbawa, tulad ngayon, medyo may ubo ako konti. Paano pag isa-swab tapos sabihin agad may COVID? So, quarantine na naman. Useless din. Tulad na yung pamangkin ko kasi siya may sipon. Kasi yung pamangkin ko nag-apply siya pagkasundalo. Ngayon ang kailangan ay swab test.
Yun lang inaantay. Karon sinwab test may sipon siya. Di automatic siya COVID. Positive siya sa COVID. Di ba? Tingnan mo ngayon, hindi na quarantine. Pagkatapos na ng quarantine is 14 days. Lalabas na sana siya noong May 20. Eh ngayon, yung papa niya, sinipon din. Kailangan i-swab test kasi binalik-balikan sila doon ng mga barangay. Si swab test, eh ngayon, positive. Positive sa COVID eh. Pagkatapos, quarantine uli hanggang May 30. Yung pamangkin ko, di ba, matatapos sana sa May 20. Eh ngayon, di siya pwedeng lumabas kasi yung tatay niya nagka-positive din daw po. Kasi may sipon. Ngayon, May 30, matatapos na. Paano naman yon yung kapatid ko, kasi yung ate ko, yung kapatid ko. Kasi basta yung kapatid ko, may sipon na naman. May sipon. E paano, isa-swab test na naman. E paano, alam mo naman, pag masipon ka, automatic ka na COVID. Imbis matatapos na ng 30, extend na naman uli. Sus, paano naman yan? Yan ang ayaw ko nga umuwi. Kasi ako talaga, gusto ko na talagang makauwi doon sa Cebu. Kasi gusto ko na talaga doon. Kasi doon ako magbablog. Kaso lang, yun ang kinakatakutan ko. Paano may suswab ka tulad ngayon, may sipon. Wala naman ako sipon, medyo ubo lang. May sasabihin ng COVID, naku, quarantine, ayaw ma-quarantine. Naku po, ayaw ko talaga. Akong ubuha eh. Pero inom lang ako na tubig na mainit, mawala naman siya. Tapos nagla-live ako guys, bigla na walang internet kaya pala hindi na yung biglang mag-lag. Parang yung galaw ko basta hirap gumalaw. Paano ba nangyari dito? Kaya pala nawawala ng internet. Bakit nawala ng internet? Pinutulan ba kami ng internet? Hindi, magbabayad. Bukas pa man ako magbabayad, Lunes. Kano babayaran ko? 5,000. Bayaran ko sa internet. Kaya mag-storya lang sa tadiri ba kayo? Kuan man, wala may internet. Mingaw kayo, pag walang internet, no? Mingaw kayo. Pag sanay ka na mag-YouTube, hindi ka mapalagay pag walang pinanood. Feeling mo pag wala kang pinanood, parang nangihina ka. Gusto mo nang may YouTube. Istorya muna tayo ngayon. Usap-usap muna tayo. Ganito yun ha. Ano ba sabihin? Sa totoo lang, parang ang tawag nito, sa pagbablog, medyo mahiya pa kasi ako. Pag umarap sa camera ba, medyo mahiya pa ako. Kaya gusto ko sana nga mag-practice talaga ako ba. Oo, kanang gusto ko nga, di nabit ako mahiya nga mag-vlog. Pero gisanay na ako kung sarili ba. Una-una ko na ako kanang magbablog ato sa gawas pa. Maulaw ko, ino niya kung saan, marami na sa buang. Mugin na akong kalikayan guys, manang hinay kaya ako tingog dito kay maulaw kay ko ba? Pareho gapo, nangakami sa Jollibee dito sa akong partner ba? Nag-vlog ko dito. Hinay lang yung kayo, kinamay mga tao kung mo tanaw, naingnon yung ko nga, nasabi, biyana, nabuang, siguro na, kaya tungod sa pandemic. Di ba? Gusto kayo.
gusto nga sanayon na akong sarili kung naay magkuhan ako, bahala mo de, i-ignore ta mo. Kay nana, kita mo ko ng mga kuhan ba yung mga mag-vlog talaga nga pakapalan talaga sa mukha. Kini ako ang kuhan guys, akong naong guys. Naon, baga-baga mo niya akong naong. Baga-baga mo niya akong ilong. Simod. Kini usahay mamod bigo ka ng kuan ay kanang imong i-upload ba kay tanan na imo lang nabuhat. Bukid na adto na ng bukid pero mas gusto ko maadto ka ng lain-lain nga lugar ba pero someday maabot mo maabot na natin kaloy-an ta sa Ginoo. Lord, kaloy-an ta sa Ginoo. Maabot ra man na natong mga kuan ba kanang mabiyahe ta. Oo, okay. Karon kay kuan man. Pag wala ng COVID, karon kasi kay control man gud ang imong lakaw kay tungod lagi ng pandemic lagi. On man na. Ako kay gusto ko mo sa mga gimingaw na usa ka anak kay nabay ako usa ka anak sa amoa. Kay akong anak duha makabuok. Yang akong ang tatay ato kay matay naman. Sa limod ba po niya akong kaagis kung kinabuhi. Pero gulang tayo. Yang ako baya kay kuan baya simula lang gipanganak baya ko wa di ko kailas mong papa ginsay pangalan sa akong papa. Na akong mama, pangutanaw na akong mama. Sa tinuod lang nga nang ipanganak me nagmata mi og kuan kahayag bitaw. Ihatag man mi sa among mama dito sa among lolo kay among aning lolo sila ang nagpadako sa mga duha mi ka buok nya kana akong mama wag ko kailan akong mama nya katong nagkakuan naming buot na luoy kaya nagakuan naming buot na pila na akong edad ato mga 8 akong edad kana akong mama nakita na ko na siya nya wa ibaw nga siya bali akong mama mangutana ko sa akong lolo nga kinsa na siyang bayana akong lolo nga ako daw na ayaan kay magtiya lang ang tao di ba makailaw kung ako ba ng inahan nihantod nga nag-edad na og 15 unya akong mama lisod kay maloy tapos kong inahan akong inahan ko gabandon naman ni ba ang akong ilang inahan karon mo nang akong kuan ayaan sila gyud ang kuan ba sila gyud ang siya ang nagbuhi na ako luoy kay pobre kayo mi tigulang na baya gyud sila sa una among ipakaon niya sa mga sa una kanang kuan kanang gagmay pagud mi sa kabuan pa gawin sa kong isuon kanang gabon lang in taon ituso na butang agasukal na ipatutoy na mo alay sa Ginoo nabuhi baya pud mi kay dako kayo ang utang na looban na among tiya ay wa gid na siya nag-asawa kay tungod sa mo kay unahuna niya kung mag-asawa siya wala mi di may mabuhi kaya gisugal na layang kaugalingon nga di siya mag-asawa kay luoy dako kayo akong utang na loob na akong ayaan dyan sa pagkatinuod lang nya akong mama nakita namin nagedad ko mga 18 nangita mi sa mga man ba akong mama pangutanon ako kinsay nga sa akong papa masuko magpangutanon gugdon magagsundang naiwa na lang wala di na ako mutana kay di na ako interesado kin sa akong tatay maayo magani akong tatay muligwat niya mura ra mo siya nalibang may paning malibang kay plus pang tae pero akong tatay, nako po. Nasa magkaroon. Sana masaya ka na.
Tigulang na ko. Nag-edad na ko 40 kapin, pero never ako nakita ang tatay ko kung sinong pangalan tatay ko, kung anong itsura. Pero thankful kay ko sa akong lolo, sa akong lolo, sa akong ayaan. Sila gid ang nagbuhi sa mua. Wa gid may pasagdi ba? Maura na ko guys kung kuan niya akong i-share sa inyo. Pero karon siguro kay karon bitaw kay kini akong kaipon kay tigulang man eh. Daan pa may ko sa una guys na di ko ganahan bata kanang pero nung amahan na akong permirong anak kuan na siya tawag nito. Hi guys, akong life guys, sa tinuod lang. Daan pagid sa una guys nga nag-edad ko og bata pa ko god. Man di ko ganahan og kanang bata ba kay tungod siguro ipangita na ko ba kanang father image siguro. Gusto ko tigulang. Ya. Pero kung katong tatay sa akong unang anak, bata man yan, halos maguwang ran ako siya og usa ka tuig o ado ka tuig. Nakaroon guys na ako'y kaipon karon tigulang. Okay. Simula sugod atong kuan guys nga nag-anak ko atong bata ay namatay gipatay man giro man. Karon ako'y kuan tigulang. Kaya gusto ko talaga tigulang. Siguro may namimiss ko yung tatay ko. Di ko talaga nakita yung tatay ko. Ayun lang guys. Never ko, wa ko ka tilaw o pagmamahal sa inahan. O katilaw o pagmamahal sa amahan. Pero busog ko sa pagmamahal sa akong ayaan. O sa akong aning apuhan. Busog ako sa ilang pagmamahal kasi wag yun mi nila pasagdi. Mora gid na guys ang akong i-share sa inyo guys. Kaya guys, bye-bye muna guys. Saka meron na daw internet guys. Yung adto na ko dito sa kuan sa computer nga na daw internet guys. Bye-bye guys.